Pala ka tao? Pala? May kinukuha dito mga kamaster, oh. May malaki daw dito. Dito po mga kamaster, dito po yung punduhan ng maraming isda kasi doon banda yung pinakamalalim. Sa may ilalim ng kawayan na yon. Doon banda yung ano, maraming isda, yung mga karpa na malalaki. Wala pa kasi yung ano mga kamaster, yung may-ari. Mamaya kunti dito, titirahin natin to. Dito na yung mga huhuli ng mga isda. So yun na nga, tatapusin, tatanggalin na yung kangkong para madali lang mahuli yung mga isda. Ito mga kamaster, ano, dito mo makikita yung malalaking karpa. Ito yung manager. To, gusto mo kwenti to? Awan, kapsot. Dito mga kamaster, ano, maraming nakukuhang ano dito, mga karpa, malalaki. Oh, inumpisan na nila mga kamaster yung ano, yung oryente. Makakurinti pa ate Manilo. Lumlum mo ate ko na. Di kalmanan ba? Kapag begitu po. Talagang yung water unod. Sini sa ko? Balong atas akong balong. Hey! Tampilong! Wey! Nakan. Paman na. Dila isa tinangan dili-dili tayo. Dapat yata kadwa na ba? Dili-dili kami. Kung gusto brad, di ko na brad. Ano di ko? Ito di ko na, bukong na. Karga ma din ay dakkel. Hindi lang rin. Yung water. Ini nakapaglulat ka ganyan. Magkat ka na raw. Papundutin baka ka sa turan. Ito mga kamaster, oh, ang laki. Mga tak brad. Ganam lang, ganam ma. Nagsingil na. Wah, madigsingin na daw.
Sige, ganun. Ito, video ka. Kapag pag masumay, Naigay. marigatan. Ano na siya oh? Makakala din eh. Tunggo. Hey! Ito. Master, ano? Kuha na nila yung isda. Sige, paksi mo. Kuliwag dito. Ito na po yung nakuha mga kamaster. Oh. Marami. Tilap yung malalaki. Marunong malakad tayo. Parang nakuha ni Kamaster Junjong. Guduntom na eh. Sari-sari. Mga kamaster, ano? May nakuha na namang hito. Si Tommy Boy. Oh. 3 hito na yan. Pangatlo na ito Kamaster. Pala ka tao? Pala? May kinukuha dito mga kamaster. Oh. May malaki daw dito. Ano yung tatakart? Kung marami part pero kita salbang na atad kan kita no. Pati may isang kamay ka pang sarapan ba? Jay. Tani ko. Sana pa di ditan kung marmaya. Di ko na eh. Diyan ay dinggam na eh. Dinggam. Miss ka dyan sister, di ko ba alam yung puspok mata mo daw? Di ko ta. Karatiwon ta ron. Dinggam na eh. Da? Ay, dinggam. Kung dinggam ma. Da, dakkel ata. Dakkel. Di lang na alat to hindi. Na ito bambanitan mo eh. Yan? Atagid din. Di po ta mahulog ani oros sa bagon ta karon. Puna pinangkukam tana mo. Tulang mo. Pwede mong mga gya. Nagkape mo tayo, lapayag mo mamit. Sipa. Pagda lagi. Kaluko. Oy. Kau tayo manata na tamnek. Naglusot jay. Nagdakkel na atad sana yan. So jay, kinurinti na yung nanalbuog. Diretso na jay. Masirok mo. Made. Pagkalang. Nasingil ka niyo? Sinagay ko naman. Pero po naman brat. Pakita mo dyan eh. Yeah. Walang palkat. Master, ano? Inuwi na nila yung huli natin. Papakita ko sa inyo kung gaano karami yung nakuha namin. Ay.
Ang padino. Sige lang, ipatog mo lang. Patog mo. Ang garbatsa. Gulog. Hindi ko mga paantot tao. Na Taiwan yung nakuha. Mga Taiwan yung nakuha na. Pero mas maraming malalaking tilapia. Oy, GN. Yan. Taiwan. Taiwan na. Ay! Tayo na. Dadakkel nga tilapia ate. Ha? Tilapia.